Hello mga kubigel! So, ayan. Ang sarap na imumukbang natin ngayon. Meron po tayong lechon pork belly, seafood ball, sarap. Tsaka maraming lettuce. May sausawan rin po tayo ng ating lechon. At syempre, family, mukbang tayo. syempre, merong shoutout. Yan, Sunday po kasi nga. Ayan po, bago tayo magsimula, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinagkilob niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Ganyan po mga viewers po namin. Napay lagi po kaming meron makakain sa araw at maging ligtas po. At maraming salamat po at salo-salo na naman po kaming kakain sa isang pagkainan. Maraming salamat po, Ama. Ito po sa abdalahin ko sa inyong bugtong anak sa Kristo namin tapagligtas. Amen. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Ay, nakalimutan ko palang hiwain to. Saglit. Ayan na, nausok-usok pa, mainit pa po. Kitang-kita naman. Ito, lagyan natin. Mainit pa na. Usok na usok. Init eh. Okay. Init. Huwag na po kayo. Kain po. Nakahutong. Nakainit din. Sarap. Malalaglag yung favorite ko. Hindi ko muna kayo siya. Kayap. Grabe. Ganyan, sabi ko man natin. Sobrang init pa po. No? Ayun na nga, nalaglag na. Ay, ako nang po sa asa. Huwag na po kayo. Pusit ni Ay, thank you. chorizo. Ay, wala. Kain po. Like natin lettuce. Ang tuwa. Lettuce. Kain po tayo. Namiss ko itong boiled seafood. Fresh na fresh. Sarap ng chorizo. Local lang po yung chorizo natin. Ha. Sarap. Ayun na si Master. Ano pa? Ako. Bumangon na. Sabi to. Parang nasamgip. Yung laman. Yung mga buto eh. Yung laman ka na. Po. Init. Ano pa? Ikaw, Carl. Eh, Ang init. Laman, ikaw. hindi na. Kuha na ako. Meron ka pa dyan. Meron pa. Ayan naman po mga kaibigan ng tatalo. Ask po namin si General. Init ah. Kapapansin. Sakit po. Agad mo. Yun, ngipin. Makapasok ka sa init. Meron ka pa tayo dyan laman, no? Ayun pa. Ayun pa. Ah, meron pa doon?
Unay. May laman ka Ayun. pa. Lotion. Napakalasa. Ay ko. Mabit pa. Naamoy niyo yung karne. Bigyan ko ng apple. Ay, ayaw. Hanap niya po kasi karne. Binigay apple. Suplado. Kamasin. Malasing sa akin. Tapos ng balisi ko. Ito pong lettuce, parang bagong pitas lang sa likod natin, no? Hindi na ako nain. Ang naamoy niya yung karne. Ay, oo. Kuha na po kayo. Kaya lang na. Hindi po. Sarap talaga. Umigala lang. Tampo na. Tampo. Ayun, mag-iingat po ulit. May papasok na bagyo, no? Itong alimasag natin, maliliit lang, pero matataba po. May aligay. Lasa. Grabe, no? Mag-ingat po kayo. Nakakaawa naman ng Pilipina. Dami na nga na ano eh. Labahaan Hindi eh. hindi pa nakakaayos ng anong nakaraan. Meron na naman. Hindi pa nakaka-recover eh. Abaan, nasunugan. Wala. Lagi po tayo mag-iingat. Paano po panahon ngayon? Lagi po tayo mag-pray. Sarap. Nalalag. Grabe. Oh. Lumayanog. Ito pong ulo. Mamaya pa yan. Ako nga nasipsip ko yung isa, tumusok eh. Lechon, no? Ha? Tapos yung laman niya, malambot. Mainit. Lutong? Nakapag-himay ka na? Opo. Ng Madali hipon? lang siya, himayan. Ha? Madali Madali lang. lang. Pero isang pote talaga, hirap siya maghimay sa hipon. Hindi, isang ano lang. Kaya ang ginagawa niya ni Beth. Yung hinahati niya na po. Minsan, para madali. Diba? Ha? Sarap na pagkaluto. Bagay talaga yung chorizo sa seafood boil. Sarap din, no? Nag-ano siya. Alay po. Yung chorizo na nabibili lang sa palengke, ha? Alasa po. Mas maganda ko ipiprito nyo muna. Ayun, ilagay. Para hindi po siya malagas. Sarap na. Ang tataba ng crab. Meron siyang pats. May pats. Galing talaga. Idol. Kaya ka-idol tayo.
Uy, masaya ako dun sa isa nating ano. Ano? Sa mga nag-iisa dyan, Hmm. pag walang kasama sa bahay, nag-iisa kumain. Totoo ako na kasabay nyo kami. Ay, yung taga ano? Nasa abroad yun eh. Mahirap kasi, no? Pag ano, nag-iisa ka lang. Wala ka talang gana kahit anong sarap pa ng pagkain mo kapag solo ka lang. Ay, mamaya pala may sashoutout natin siya. Kaya yun, minsan, siyempre, mga nasa abroad, mahirap po kasi. Kaya naghahanap sila ng konting libangan. Kahit po paano, ito pong pamukbang po natin, nakakatulong po sa kanila. Na hindi nagiging malungkot yung pagkain nila. Oo. Tsaka yung iba naman na walang gana kumain na nasa ospital. Pag nanonood sila na, yung kahit pagkain doon na hindi nila kinakain yung pagkain ng ospital, napapadami raw kain nila. Nakakatawa, no? Iusog natin, eh. Nga. Kaya, yan. Ang dami po eh. O may laman. Ay. Hati-hati tayo dito na. Ako na yung taba. Ako po kasi okay lang taba. Sa inyo na yung malutong na bala. Ay, thank you na. Gusto mo pa ng ano niya? Alam? O ba? Bala. Sinong aayaw sa balat? Yung taba okay lang sa akin. Low carb po kasi. Kaya lang ito, nagsawsaw na ako. Matamis to. Nusa lang naman. Dami taong. Sabi itong corn. Ano? Ano? Asim. Hindi siya matamis sa. Baka gawa ng lemon. Ay, lemon! Na-absorb niya. Nabusito. Naluwa eh. Karoon tuloy ng challenge. Dahil dyan meron kang hipon. Thank you pa. Ay, nagkaan lang ha. Abot mo naman ha. Pwede bang tagal ako? Sarap naman balat. Oven lang po natin kinuluto pero ang ganda ng pagkaluto. Grabe. Asim talaga. Kaya ko nga ulit si General. Ayun ako, ang laki-laki nun niya. Ayun niya. May nakakaalala siguro sa'yo. Hoy! Man. Mga lalanim. Wala Ano ka naman dito. siya? Nagmumukbang eh. Malungkot tayo. Malungkot sila na rin. Okay, okay na. Okay. Uy! Sarap na sauce, no? Lettuce. What? Meron pa ako. Ako yan. Ako itong last bite ko yung malutong. Ako rin eh. Ako rin. Ako talaga wala original ito. Sarap po talaga pag ano, sama-sama isang family na kumakain po. Mas masaya, lalong na-enjoy yung pagkain, lalong sumasarap. No? Kamustahan, kwentuhan, no? Lokohan. Loko. Uy! Ano pa? Walang laman. Pero gusto pa hipon. Kanik, meron pa. Hipon.
Nahanap ko yung pusit para sa Crab. Sino gusto pa crab? Yum. Sino mahirapan ka rito? Kumain? Kaya? Sarap yan. Chorizo, mahirapan ka. Hindi. Hindi pa kumain ng crab. Sarap ng sauce nito sa ano? Sa kanin. pati. Sobrang ano. Napakasarap ng lasa. Pare-pares kami ng mga paborito. Kaya lang, syempre, mas paborito ng mga bata yung ulam. Pag gusto ng, halimbawa, yung chorizo. Kahit nasa plato ko na ibibigay ko. Wow. Syempre. Parang gusto ko pa ng lechong kuwali eh. Ito, Ah, hindi, nasa hindi. plato Joke lang, namin. naloloko lang ako. Bibigay namin. Hindi, hindi. Hindi, may taba yan. May taba. Ate tayo ka. May taba. May pa ako tayo laman. Yan. Joke ko lang eh. Nahihipong ka pa niya. Parang Ito gusto pa, ko pa oh. ng lettuce. Ito. Ay, ito. Ayan. Thank you pa. Sarap Pag kasi ng gusto mo. lettuce. Wala pa. Parang nanggigigil din ako. Grabe, sarap to. Ay, excuse po. Sa inyo na yan, ha? Juicy eh. Oh, kumain ka ng maasim na mais. Kung maasim Gusto mo na, pa ayan. naman ito. Itong luto eh. Maligi oh. Ayan po, maliit lang siya pero maligi po. Ayan po. Siya na lang natin. Isa na lang itong sipet. Sure. Ano yun? Aligay. Nakain. Ito mamaya na namin sisimutin po yung mga ano na yan. Dahil tumigil ang oras ko kanina. Bakit? Di ba ano tayo, hiwa? Natingil ko. Ha? Hindi ko na naibalik. Naibalik ko, parang marami na tayong kinakaam. Kaya simula, hindi ko alam kung gaano ako kaba ang video natin. Kaya simulan natin ating shout out. Wala kang oras. Pinatay ko nung naghihiwa tayo eh. Good job. Nauubo to eh. Ayan. Limasag. Sige lang, Kung nakain kain mo lang pa, kayo. limasag. Simulan ko na shout out. Kung nakakain na, Siyempre, limasag. ang special Ito na. shout out lagi natin, si Kite Ebar. Lagi yan na nunod sa atin, si Camille, Elisa, Ruby, and Elma Garzalia. And hello to Veronica Ward. Wow. Yes. Si Rishan po. English kasi, nosebleed pa ako eh. What? Hello po. And hello din kay Ginalyn Andreas, Sonia Aranas ng Cebu, Darlene Abarquez. Yun. Yan si Ma'am Darlene. Hello po, na sumasabay sa atin sa pagkain. Maraming salamat po. Alicia Estrella ng Saudi Arabia, user ET1SD8EL7R. Kay Andrew Esponilla ng Zambales, Hello. kay John Emmanuel Tebia, shoutout kay Kaiser. Maria Criselda Gallardo, advance happy birthday sa anak niya sa September 29. Amanda Caitlin Sahula ng San Pedro City. Hindi Jen- Laguna? Hindi. Yun nga ang ano ko. Ba't mag-desisyon kayo? Hindi nyo nakatala. Jello Lundahay Francisco. Florsan Picarda ng Eastern Samar. April Joy Fernandez ng Surigao del Sur. Warley Baltao Diaz. Connie Calwit Abayan ng Mahaba, Ligao City, Albay. Opo. Jonah Kaangay ng Malabon City. Opo. Kay Elia Belia. Kay Noisky R. Legaspi ng Pasay City. Yung kamag-anak namin yan eh. Kay Noel Tanyon Yanso ng Doha, Qatar. Opo. Kay Charlene Rondal sa Lagantin. Christina Lorente ng Rojas, Isabela. Ayun. Kay Ranael Tegamo ng Isabela, Basilan.
Shoutout po kay Bexky, Jingjing B. Sigongan ng Bukidnon. Shoutout din kay Annie Rio and Angel M. Morillo. Ayan, shoutout po. Ay! Ba't ang dami kong laman? Yan. Ayan. Hindi pala mga gusto magpa-shoutout, no? Mas maganda kung sa YouTube po kayo pupunta. Yung mga Yes. nasa page po natin, mas madali po natin makita doon po sa latest video kayo magpa-shoutout. Mas mabilis po namin nakikita. Although nakikita rin naman ho namin yung sa Facebook, kaya lang kapag ho kasi mga 3-5 hours na pagsagot na ho kami, siyempre may mga iba pa ho kami ginagawa. Yung iba hong mga nahuli na mag-comment, di na ho namin nababasa minsan. Hindi na natin nakikita. Yes po. Pero sa YouTube po kasi, kitang-kita ho dyan, kukunti lang ho nagko-comment pa. Kaya doon na lang po mag-comment. Pero mas maganda kung doon sila magko-comment. Doon na rin sila manood. Oo nga. Oo. Para malaman nyo na uncut, kapag uncut sinabi nila, uncut po talaga. Ayon sa ano, yung sa mga video po kasi natin. Sa Facebook ko kasi, Sa Facebook. pinaikli lang ho kasi yung, kaya may mga cut po tayo. Pero sa YouTube po, usually mga uncut po tayo dyan. Kaya syempre, Lalas ba yun? so lang isa apple. Oh. Thank you. At bat? Last bite. Siyempre. Balat. So last Balat bite ka ba? pa? Malutong yan. Malutong eh. Malutong to. Last bite po. Juicy. Ang juicy. Ang juicy. Ngayon mo nga. Uy, Yun, nakakatuwa lang. Yan po, natapos na naman po yung masarap na mukbang natin. Siyempre, maraming salamat sa Diyos sa pagkain pinagkaloob niya ngayong araw nito. At sobrang salamat sa atin lahat sa pagtulong-tulong sa pagluto nito. At lagi po natin sinasabi na hindi po mahalaga kung ano po yung nakahain sa isang pagkain. Mahalaga po, na-enjoy po natin ang pagkain. Sama-sama po ang pamilya sa bawat... yan, nagpapasalamat sa Diyos. Opo. Yan po. Pero bago po yan, kasamuli po, kaya bigla na ang mawala.